Wow! Wow, mayroon siyang biscuit, oh. Wow naman, oh. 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 Kukunin niya. Kunin mo, dali, kunin mo. Kunin mo, bilis, kunin mo. Kunin mo. Wow! Basta pagkain ng bilis, ah. O, kabila, kabila naman, kabila, kabila, kabila. Wala na. Nasaan na? Wala na. Ay! Ay, lungad. Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Nasaan na? Yun! Yun, yun, yun. Kunin mo, dali. Wow! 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 Oh, galing, oh. Nakuha ni baby, oh. Ako, dadapa, dadapa. Hindi ka makadapa dyan, ano? Nahanap niya yung ano yung pagkain niya. Bigyan natin ng biscuit. Bigyan natin ng biscuit.